초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. Meron na naman kaming bagong recipe. Welcome to my vlog, Grace Piabol. Ang aming lulutuin ay croissant bread. Ito kami ng croissant bread. Ayan yung butter with milk. Pinatulang muna yung butter, tapos lagyan natin ng milk. Ilang cup yun? 1 cup milk. Ang butter. 2 spoon butter, 1 cup milk, sugar 2 tablespoon, and then kunting asin, tapos lagyan natin ng yeast. Ilang scoop ng yeast? Tablespoon ng yeast and saan mo siya palulubuin sa labas? Parang dyan din. Isang oras lang. Halu-haluin natin ito. Wala na yan siya. Itlogan na nila. Butter. Tapos yes. Ikaluluin natin paalsa konti.
Pwede na ibang cheese na. May isa pa doon. Ayan na guys. Lumaki lang siya. Bubuksan na natin. Nakaluto na siya guys. Ang oras yan. Madalian lang po kami guys kasi lalayan sa namin guys. Malamig sa labas eh. Croissant habibi. There. Uy, hingi daw siya ng pizza. No, don't touch. The another one. Croissant. Croissant cheese. Yeah. You like it, that one? Huh? That one? Oh my God. May nagsasalita. May nag-uubo. Ano ba talaga? Mami. Hindi ko na alam. May umuubo pa rito sa tabi. May nagsasalita pang pizza. It's not pizza. It's croissant. You just watch. Yeah, wait. It's so yummy. You will eat that one. That is your food Yeah. for school. Bakit tomorrow na? Wow. It's okay. Ulitin mo. Parang ulitin mo. Again and again. Edit mo kayo. Hindi, okay lang, babe. Our body's perfect eh. Alala kuya. That is a knife. Don't touch. Lakan. Oh no, nagpasaway ko ng batuta dito sa tabi ko. Meow. Why? I think this is good. Good to your Honey. brother, honey. You want Chris to do to you? To honey? No, Oh, honey. Mama said honey. Anna, Marian, Rakan. Okay, ask. Kailan ako eh. Bakit ako? Siya ang may gusto. Wala kasi talaga. Look the croissant. Look the croissant is true. I mean, sweet cheese. So, tigilan mo. Ayaw ko nga. Wala kayo dyan na. Lakan, where you going? Pumunta sa nanay niya. Sasabihin niya doon. Eh, ang nanay niya sa baba eh. Kasi naano siya inay. Mas ganyan siya. Okay. Are you sure?
not yet finished. Wait. Oo, pakilaman nila.